nangyayari na yung ating magic lambat. I-off natin yung ilaw na marami bago iilawan natin ang flashlight. Yan na po, off na natin. Yan na po mga kamangyan, yun. Oh, siapol oh. Ay, grabe, dami ah. Woo! Grabe mga kamangyan. Ayan oh, puno yung lambat natin. Ay, grabe ito mga kamangyan. Woo! Siapol talaga na naman ang ating magic lambat. Open natin ang ilaw, open na, open. Ayan. Dami pa nagtatakbuhang mga isda. Lubog yung ating magic lambat mga kamangyan oh. May mga nagtatakbuhan pa oh. Mga hindi pa nahuli. Ito mga kamangyan, ang magic lambat natin. Puno. Buti sinabit ko dyan. Oh, ayos, thank you Lord. Tanggalin po natin mga kamangyan. Okay. Yaho na yung magic lambat mga kamangyan. Ito na. Ang maraming huli. Ang magic lambat. Woo! Oh, mga kamangyan. Puno. Puno yung magic lambat natin. Bigat. Ang bigat mga kamangyan. Woo! Oh, puno mga kamangyan. Yung magic lambat. Wala akong kasama. Tignan natin ito mga kamangyan. Ayun na oh. Ayun na mga kamangyan. Ay, dami. Dami mga kamangyan. Ay mga kamangyan, dami nating huli. Doon, nahuli kanina ito. Ito yung kaninang huli mga kamangyan. Hindi na lang na videohan ang paghuli nito. Ayan mga kamangyan oh. Dami din yan mga kamangyan. Itong madami, shuffle talaga. Oh. Oh. Dami dito mga kamangyan ah. Talagang pinulapol. Oh. Dami. Meron pa akong huli mga kamangyan kanina. Ito yun oh. Ito hindi pa nahihimay. Hindi ko na ito binidyo kanina ang paghuli niyan. Yan. Ito yung binidyo ko ngayon mga kamangyan. Dami. Siya po lang ating lambat dito mga kamangyan. Kita nyo naman kung paano sumagpa kanina ang mga isda. Talagang ano, talagang lipadan. Oh, thank you Lord sa blessing. Lupit ng huli ng ating magic lambat mga kamangyan. Sana ang pagtanggal ng